Siga kamu benaka. Habis ya. Ikuwa na yote ni tukutuku me songi na nanonda mavawandori mas-mas. Klani itu ikin nuna wanana nuna tal-tala sungsung-bolo tuyo sa waktu kita kumain nuna bakan dunia binatang. Kaya mikir kaya sosos to nila. Sanita kanina bebo kinakalo. Oh, it's good. Lot of time. Today I promise you, we'll finish before 12. Ask Kaminda to set his alarm, just in case. Let's have another word of prayer, please. Dokter teman-teman masuk ke may kiman miloma lagi. Terima kasih sautin mo. O ito tinuutan ni kuwa. Ya kima misa kire. Hindi ba namin kimam yan nabiutan kire, nabibog sauti. Kine luto yung day. Minimum yung kukupuli. Yang nabingon kire, minto kawawa ra kan bilis mai. Ni so tatali mo dua, ni memang mulung turang. Bo sa kimam yung bo Jisu mo. Gentleness and self-control. Kaya bakit yung wabiti? Gentleness. Yan, yalo malmulu. Self-control, bala-bala malua. Just a quick quiz. Bigyan na dati pa na bimbongi, tama na ulta ka na mati ni bongi. Love. Tama na kaya na buwan kaw. Mango. Oh, good. Karoon ni bongi. Tama na ulta nga. Joy. Tama kaya na buwan kaw. Kiwi fruit. Katol ni bongi. Tama kaya na ulta nga. Fish. Dapat kaya na buwan ikaw tamay damo. Oh, naman nakatiwa ko ya. Muni sa to balot na buwan ko ya? Iya. Nawale ko. Nawale. Kamanin bongi. Sure? Patience. Dapat kaya na buwan ikaw. Pig. O di ba tarkina? Sarap tumakilato kaya ka. Kaliman bongi. Dapat na ulta nga. Kindness. Dapat kaya na buwan ikaw? Orange. Di na? Nambungi. Faithfulness. Dapat kaya na buwan ikaw? China. Yukua. Ultanga. Gentleness. Dua kailangan kaya na buwan ikaw? Durian. Nabuni ka utang. Do you have it around in the shops? Tukun ni buni ka. Ito maybe. Asia. Thailand, eh? Okay lang sabihin ito muli, tukun ni Boy Lebu. It's just many kind of fruit. Yoko bula nga vanua katkata. Kaya kaya lutusan mo na temperature below 27. Sana mati na bunkong. So, iki ko nga nandoon na nung daulta ni kuwa, gentleness. Which of the following will you handle with a gentle attitude, with a gentle hand? A raw egg, a ball, a cricket bat. Egg. Baleta. Why?
Why would you handle an egg gently? I've got an egg here. I'm going to throw to somebody. He or she doesn't know. Be prepared. Okay? You ready? You ready? Apa uriat kinabaya tau? Bekoni? Kata. Okay, what banggo? Would you really care? No. No. Okay, I'm going to. What banggo? Oh, yes. Tol. We have to be gentle. Why is gentleness in the list of the fruit of the Spirit? Sambut terong. Galatians 5:22-23. Tobo. Family. Vale. Miliw sa ngay vale. Okay na nandaw yung karaw na may milore baloto. Saya. Liw sa na may bale. Sa pasi may bale. Gay pasi bay. Loto. Nundaraka. Ye ke baka fe kung go may bale. Yan na muna sa lema nakita na loto. Na magaw kinigo. Menda bulina tipo. Na buwan yung tama. Na definition gentleness say na kena wawiti na hal malu say ni bal malu. The quality of being kind, tender, or mild-mannered. A soft touch. Do we need this in the church? In God's church? Kahit yung namamagal nun the reading na matagal ni Kuwa, go na lenga, and sumusukulot may Efso. Nalenga between the Jews and the Gentiles. So narangiklasa nga, who needs to be gentle in Ephesus? Or another? Or na Jew. Balatan yung guru mayo na Gentiles, the expectations by na Jews, baptized tomorrow, you come your name in the church roll, you become a Jew. Can that be possible? No. Church relationship with God is a process. That is why, we should have this attitude of being gentle. Era, lotu bumay. Era, ito ang nonrito, nonrakal sa may bigyan. Sando na kaliw. Ang sando siya. Is that possible? Baka samantala kami na naman undol ng cultures around the world. Napakasama ko, ito ko talaga weekend na kaya nandun dito mata.
tu sabi ya dominate to kale kita pakai lagi guru mele rotolu. Oke itu ya tu saya tu. Na numutiko na leso ni ko. Be gentle. Be gentle. Na ya lu ni temata, itu tu mengarau ni saranga me pakai na terrenia loka. Yo le boleh beulis, o boleh na loka, o boleh na bani, o boleh na noodles. Orang yang kolota kana bani dalam tebeli, orang yang kolota kana noodles, orang yang kolota kana terrenia loka. You have to be gentle. Kaya tu nonton reading yang nama takani kuat, temata lu tu tong biar. Ini sahati kena lama ni sok lu tu, batu yang nonton attitude. Can you picture in your mind kaya kayu na sok lu tu mangu? Doon tikin mo lang tayo do belo mani na belo mani betadi ni kata ba? Be wasibit ya tak tahu. Mundo. Saulo malangin nga na buru-buru kasi ba tahu? Iyo. Bagian na nalaw tu menom ni manganggo. Rate yourself from 1 to 10. After studying all the fruit of the Spirit, and after our masu-masu every night, where are you today? Kaya kawan naman 2, at least I expect you to tell me 5, 6, eh? Iya kaya kawan naman 2 ni Manteni Bongi, sa naman 2 tunganggo, udah lengga. Talong takut cisu. Ya kana, gila kumena puni lolongo. Rai pakai auto mo cisu, belenan rauna. Surely there should be fruit there. But tetap, belenan rauna. Roko binaka. Kau na tolona. Wabuki. Dona buat redo cisu. Oh. Tapi kani bultam? Tapi tak kau cisu. Tunru, he cursed. Orto sarai tu mana disepel sabada mana rauni loloya. Why? Baleta, tunrubi, ni ndio tono megaba. Mebua, gaisa kani? Bua. Autartiko, weekend to na mga sa utingo. So na bua. Kasi man kani bua samba use. Because na bua doon may sale na mango. Sa wala ka mo na mango season. Or to may elimba, Cesar tu nga na mango. Yung doon nga nakasat. Au sa rong may na isaw ni mango. Sabi sa wala but Bob sa rani dalay betting free. Fritz, did you know that? It's not free no more. Yeah. If you don't believe me, you call your boss right now after this. Satu kun nebiyaw, sana buwan na mango may elimba, sana twist nung salento na tebili, tolungan na mango cho tinalo. Tolungan na mango tinalo. Waktu kuno ka sabun rende, terana mau ne susu na mo di mango. Terana mau na me kanre. It take years. Namun ini usang ni otiang ni buat sabun ni matakan. Terana mau siapa tahu? Au tarumanga. Waktu na salo tu tende chungo. Na buat apa sambasi ke tipo. So na buat hatiku. You be the judge ya. Nama kau sakit itu go. Asal ngayon doon na, test binakan din namin gagawin. Let's test our own self. Mas yung mga taong go. Yung sungay balik ni Bimbongi, simula dato tupat siya. Ako baka tupali nga na Bimbongi, kita ko lang may baka tupali ito na may kasar ng tabuli ko. Woo! Mata ka ni kuha. Ito lang ito nga may unsal. Ako sakila ito. Ako sakila nga. Ako sakila. Itu tuh numi udah apa? Nah buat dia lo tahu sana nggak mau itu raga cisule, detin saya begile. Waya ubuna utur raga cisu. So mau dia uni bera. Lo tamu, ya bahkan numi aku bahkan tolu. Yang tamu tuh main murni lo tamu. Ele, sama sturang, aku nih mau sambil. Sa ilato na we have been tested and we are being tested daily in the fruit of the Spirit. Do you believe it?
going to na test by silang go. Wag mo naman sa nakita na loto. Ni Berles mo Jisu, ni nasama mga tiko. Sa doon mo, may basi ka na buwang go e na nonton mula. Siya kaya ba kaya sena, nakaya ka mo Jisu na po ni Loloya, I'm sorry. Nataw lang namin kaya. Kaya sa ibalabala ito nga, o kaya sa taon doon mo, yan ang taon doon ito nga, o kaya sa halos sa ba, yan ang dapat. Yes, sir, that's the last curse the church will have to bear before eternity. Nabuha may basi kong kahit kung sa tibang ko niyo sa atin doon na muni maleti, sa biyung nagkaya nakakana sa suwi na bisinga, oy ko nama ka, may mga amengo, alright. Misa se, ningaw na sa abuwa kina, natapayado ko. Tell me. Doon naman ako, Siya kano yung kuwala nga, na matubal. Siya ba daw? Yang mata nga sa gaise, buwa, wala man isakalin. Wow. So naman mo, so na bunibilit, Bunibilit, sa kalim din. Na may mitin na naman makit, Sa kalim din. Sa bata man ang maraw, ni mendunan raw to kung bunibilit, merangay buwa kete, erangay kalim kete na buwan. Oh, nabituto ko nga, nabulan ni tal-tal skeli. Ano na niyo? Sa kumata nga ni Billy, sa kumata nga ni Betty, sa kapag tumata mo tal-tal skeli, may mga sarap ito. Iyo, nira may volleyball na kayo diya. Kata ba? Siya kayo sa sana muli. Lakoy kayo, makit, volleyball. Nono maruntak, nanonay te, ni Ray na buwana. Maruntak ko mga nakalaw, ni Ray mo may Ray na song-song ko ko ni buti ko. Nambula, ni song-song lo to, nambula ni Leo ni Loti Andua, and the beauty they ke, and ang dua mo nga nila, kami ba? Daw lako kabuha, kami ba? Kiko talaga na, buha mo daw. Siya kanitini mo lang ato kuno Jisu, tiyan mo natini tol sa kamulo kayo nila, raw. Wow! Ayan na expectation ni Lomalani, na lebo ni buha, e namaka, e nanon na loto sa mga nakalo, because na loto go, na lomana, nanon na inaki na mura-mura, e nondolo ni buha, amen? Kaya ba kaya sila ni buha? Question we have to ask ourselves, what are we here for? Doon dito kung may nataw-taw sa ulo tiliw na list doon na mas-maso, kaya rito ko eh. Tutusan din niya kay Sir Rich. How have we influenced the community in Acacia Ridge? So na buwa, era reda, siya nilaray mo era na neighborhood ko, era reda tumay na natul sa kusuluto ke, e baka ito na buni lolo, e siya nga ito na buwana. Because kaya kanto to buwa, I'm sure they'll come in because they're interested because they've seen the fruit. Yeah? They've seen our fruit. They will linger. They will at least enjoy the shade. You know? Iya kaya kara raymay, nramoy singa, singa na buwana, sonan raw na, san ramon ramo, sa malaya sona tampana, singa ni sama kami nakatu. Oh, they'll just try, they'll pass. They'll pass by. Maybe, for the last few years, yan na attitude, yan na kaya sa dakabatiko, are we aware, church? Yan na kinabula mga sa ating ko. O ito tinulungan ni Kuwa. Gentleness and self-control. We will kahit kung ano naman. Adventist home. Every home should be a place of love. A place where the angels of God abide. Did you hear that? Ibay. Vale. It doesn't say every church. Every home should be a place of love, a place where angels of God abide. Working with softening, subduing influence upon the hearts of parents and children. Nung tamastig mo yung vida ng mga kambo, kaya siya rin daw po, nito ko na alakukuwa, kaya naman daw sa ating po, tumani may lapan, wira na yung lus.
nonra baka nanu na matandra na baka sabatan dua na be matu bale gue sing ni matu gue na matu bale lo tunggu melaurai ni kigo kina na yalo kabu tu kina na yalo tam basi tu kina na be buat tali yesu in the rongoga family togetherness. For this reason, our prayer is that each family in God's church will experience a greater measure of family togetherness, because the presence of God's Spirit in the members of your family will produce the fruit of love each day. How often? Each day. Na buongo kono lo mo kaya na matay ni bongi an overarching love. Matay ni buni auta serangan Roma. Ke saat itu na Roma, saat itu ko iraketa na kena be itu som sebab. Ni serangan na Roma, serangan you cannot be kind. You know? Ke sebe ko na Roma, no serangan ni bosota ba kaninde. Sebab. Ay nambongi yang londina. Faithfulness. Ke sebe ko na Roma, yung sinoma na kulo sini yang londina. Dar bakawalan tu kan lu. So, itu pun itu banggo. Family will produce the fruit of love each day. Kaya makambi kami utako. Kaya na chungo, nung dumata bubale, nasinga na ba na lo manimawa daw buwa kina na buonggo. Pwede ba? Chok. Siya luto lebo ba? Baka na po ni siya ng magaw. Kahit kung lesson ka tinatapos the fruit of love should be present each. O kahit kung gue, hindi na mungkin na ni Kararaw na po niyang tamo. Siya ngay. Saan do'y text tayo kinat yung you be your own examiner. You test your own self each day. O nakilaki na. O tick, say cross. Naloloma, que mundo? Meti. Que saseng na naloloma, saseng na bosota, saseng na malua, saseng na bauta, saseng na bagadim. Bos itu teman tamu nambung ya, na bagadim. Kau na bagadim bos ini bagadim sulia kemat ke ulis. No, bagadim boleh 5 menit. Yo tinga boleh ngamen do nakalo tu kaborotal sampai di bosa-bosa sampai di turtal sali boleh telemai siya napakadim ya kaya napakadim go luto may lomala isa lutuwi ko napakadim go tao na ba luto siya lala lebi nga nawa nga na luto emeni iyo yan napakadim ni buta na kakana ni tiyan mo ni sikatamu Kakaraminaa sa kakaraminaa. Ito laminaan na sila tamo. Yan, napalin. Pero mo, desyo naman tubal ko. Sa kakapil-pil siya na puro. Kuha. Saan hindi ba katiyan mo yan? Kaya magka sa kapel ito ka na puro. Sa pinitag ito na beleti. Kir-kir. Duranga. Damuli na tal. Damuli ako tamo naman. Oti-oti nung buleso. Hindi mo buli diyo kinatamay pisi. Ito ba nga yan? Malakasan na nung oti ko siya. Usaseng ngayon so sa aci yaw binasar nga usatu nga turanga emeni nawale wa una muna utini ko yung una muna usar nga emeni ausa tararo ang gutu ni ko turanga nawale usa au kajo na buni al tamugo e da testa kina na be ngauna na be miniti ena be si ni sana ba rawle sumo chisu akal sa ko sa tawar tahu wana muda gusto ba? O kilati ko ni Lotri kami ito ba? Iyo. Kayo ko ya doon na muna may labas sa Piladaw. Ngauna mo ay muna na lotu. Nanondang mula Lotri kami ito. Saya yani. May sandon-don ito ng bulan ni Lotri kami ito ni Kuwa. Don usar nga balata sa walilis manaturan. Ay doon na magkasama din na. Nayayan ni. Na yoti ni ani bernon darmanisu. Matay, Sava, and Arua, Lili,
Oti sangkayayani mo gibabina. Tinendam. Untuk tu sama-sama tu kami na tinambay sa sama tu nga sulu. Ya, inakayayani sigala ba? Mesa yayani ng mula. Nabuo niya utam. Di sa tiyo nabuo niya utam na ng mula. Totoo. Iya dia itu dua. Saya lusingana omo. Otanga na washing machine. Bebiso nga na washing machine. Ya wala kalau semua cisu sa untung na washing machine. Sengai. Nabunya utang. Mento sa buta. Can you imagine a tree that has all these fruits on it? Tiyo kina na mango, tiyo kina na moli, tiyo kina na pear, tiyo kina na tautali. China. Mento na po ni kau mo. Mungkin kita dalam main brother Fritz. Gaya naman mata kalila inda kuno pala. Sa ano po niya, sa sobek itu mo na kamu. Boy. You know what? We gonna kumbuta pa man to ipro. Joe Biden might give you a private phone. This is so special. Where did you get the seeds from? It's weird, eh? It's weird. It's strange. Nanondang bulat na matulog may baya. Ito dun may baya. Siapa tahu? Me buat tak na nonton pula na buat binaka kira. Berarti kalau kaya nasi ni buat tak na buat binaka, dia boleh kena kelatihan wasil 5 before you come to verse 22-23. Boleh kami rake. Kaya na buat nggak sudu batamai. You don't have to plant that it's been planted in you by somebody else, whether you like it or not. Kaya ko sampai warakan yung buat tak. Ya na buat tak kita talakin orang orang itu, sini boleh dah biar kita talaga. Sa tahu temen ko na po sa tahu kil. Kinta sar itu. Ano mo sa tayo mo to ko? Wadi mo kulit tayo mo sa ta. Wadi mo kulit tayo mendo iba. Pero naman kung bungo. Kuro sa kalaway. Di sa kebenti o Roman o Rosi sali di mai. O kebenti Roman tu kaya di sarene Rosi le tiki. Dua na baba antara tigo Roman. Lagi kita talang na baba mo. Hey, rena mo nililigo. Kaya saranga, that's the fruit and the lust of the flesh. Sino hindi ba muli na kita? That's why, o kaya na diwa wala nga na buwanggo, menda masulaka. Because, o kaya na diwanggo, they will be able to outlast the rest of sins, of the sins that you are out there. In you, with you. Yun. Sira nung nakukuha. Nailta mo nga ni Kru. Ni sa te na sore ni Mango, o na nama kami buwan na laba. Mango. Niyo sa te na niyo, nawara kami. Right. Kaya baka binagkata may buwan na lutang, na kamiti. Niti masulaki ka kiri lolwaki na yalo tamu telang ame baka sine tiket siapa? Ni inda sa sine ngane yalo tamu sana buo overflow kaya wasi ato so ni na joy sana overflow. Kaya baka isa ngani buat tiyo kana yalo tamu na bula. Unfortunately dua na kain da tieti. O tiya baka kami yalo tamu. Ito na kaya na example binang na mga sa audio. We should come as a church so often. May teman-teman di sorbe na masuk. Pamatu bal. Tamate ang dua. Titingnan tamu na wili kini bos di kalu. Na mas na way matakan na way ka. Wasay baka tumo tayo nararaman ng dina. Way na way kanda tututo. Yan na titi. Iya kaya baka dito na numang tunggal ang may lotri si katambo. O titi yasa. Asay ma. Nakinamakan si katambo na may tambo. Nantaman na may tambo yun si katambo. And the second they take them and rabu kita nga, we are all lazy farmers here. No one is willing to plant nothing. That's why, in the way right to Mabango, willing. Kaya baka, binagkati may buwan na tambo. So, wamamasok. Sa ating kubutea. Sige ni Tewa lang nga, baka susutan. Sige ba susutan ko lang nga, baka bulang-bulatay. Doon itaw ang talaga, di ko na bulatang.
Sabi bato na ko chisu na muni ko kay kere-kere kini okay. Isa, pamamanda, tapi ka ko chisu. Sulit tarman da bayawe. Do na muna. May usa dukir raktal, may buti tal kino na maniwa, kaya kakaisiri ko na kami mo turang ha. Ni kami talib. That is our help. Nangauna leka-leka sa soli kinabigyan ko, siya nga talindwa na kami tatakabikin sa ngauna may dukir rakin ang bulay no manda. Baka susuotak, yan na bos di kaluwa na may mataka na biya kami. Tambor itu ka na masu, sana gay na namaka may buwa na utama. Di ba kamuti ni naranya ba? Oh, of course yes. Of course yes. Kaya manindua man nga sa ruwa na niluto ko. E non rumbula na bisinga. And then ray na buwan. Dapat ka ni Boltang, nakaway kilaya na? Wana, iya. Nakaway kilaya na. Lagi sa warutini kaya na nung sugon. Ay namata ka ni kuwa. O dito diultang ay nung kuwa. Gentleness and self-control. Yung duwa na nakawin, nakatungguling bala na self-control. Family togetherness, because of the presence of God's Spirit in the members of your family, will produce the fruit of love each day. Love expressed in and self-control as you relate to each other until Jesus comes. So pick the fruit of gentleness and self-control. Oh no, don't go about self-control. The person who bears this fruit, what is self-control, is best described as someone who lives in his or her circle of control. Someone who is self-aware, who understands that the only person he or she can control is who? What? The only person you can control is yourself. Wow. So forget about the business of trying to control others. Yes? Lego na una, ninda sa dusi, enda sa wosa, enda sa varleleo, what are you trying to do? We could be a control. Can you imagine walking in a place, into ng boss, we bang. Sa kaya tatanga do it this way, do it this way. What nga lima namin itingang, sayang na, okay, may sotang mo naman ko. After 2 or 3 days, yung isa na besin tatalik niya. Why? Because he is controlling. Since we live in Bonangala, kahit ko na baka sa mo, the best person to control, she can control is himself or herself. In our families, we tend to concentrate on controlling what others should do, according to our opinions, rather than concentrating on regulating our own responses to what others are doing. What we know based on the stories in the Bible and also the findings of social scientific research is that the more we focus on managing our responses, being patient, kind, gentle, as a result of being filled with God's Spirit, the more peace and joy we will experience in all our relationships. Kandi na? Kandi. Nasa kwando nito tamata malaman turang tabihan ni baka tayo nanondang bulan, hindi ko weekend na attitude mo that you have got a controlling attitude. No, that's why it's one of the fruit of the Spirit, self-control. May na daw rawan na londa. Tama taluto, isang doon mo daw rawan na londa. Many of us are struggling. I am one of you. Self-control. O si weekend ang turang, and then naman yung salilo yung matawalan sa liwakin ng ka. Self-control. Weekend na nabili utaki, and ang luto si Binga, hindi sa ambos sa toka. Kaya sabi lang ang palilay, sabi ito, yung alay ng baya. Araw na, self-control. Self-control. Kami bigo, sabi ba? Gawin doon, nagtigil pula, pero alis mo, Jesu, isa ka chopa mo. Alright? Sabi biya siyang tangang mga may taga. Nakawali usap. Yan ang nonda, makasama, ni kuwa, usap ni taka, yung kakto ni Bekam ni nila pala ni Kango ni Maro ito. Ako kung bauti ni doon singa, doon ang unang na subotali. Balatang guri sarang guri na ilo-ilo. Guri na sambolo ni bula,
Ya na bulat ka na tamata lo tu wara ka tu dali subani Jisu. Anything less, ako mambaw tini na biyan din dito. Kata ko Jisu ya mahal ni mabasa. Kung ang dugay, binakasar. Diba kasar? Binakasar na kamamundo sa ating kumay. Walang mga. Ako gusto na rin tiko doon ang mata sir. Wah, kira-kira ito na mo ni malaw kira mo. So lang sir, wah sana numito kim boleh mikir ulang araw itu. Tahu sabar betul.